Hi guys! Today we're going to unbox this new skin of the Jairapi Bumanghat. Yan, magiging businesswoman muna tayo ngayon. Yan. Marami pong nag-order na ito. Yan. And then ito yung in-unbox natin kanina. Yun, kanina. So, syempre, kailangan natin ng pair of scissors. Okay. So guys, hindi po pala ako nakaligo ngayon kasi, it's work from home. At lunch break po, kaya dahil napag-utusan tayo na i-unbox itong sinasabi nila na new skin. Yan. Charan, charan. This is delivered by Air 21. Yan, dineliver kahapon. Air 21. Air 21. So guys, kung gusto nyo pong mag-order po kayo kay JP Bumanghat. Yun po yung FB account niya. Charan! 1, 2, 3, 4, 5. Epoch po ang laman ng ito. Epoch. This is a polishing bar inspired by the wisdom of the Native American of the Pacific Northwest Epoch. This is a polishing bar, mildly polishes the skin while removing dirt, excess oil, and impurities without the use of soap. It contains deep cleansing, glacial marine mud, and a soothing botanical to give your skin a smooth, polished feel. Okay, Epoch and your skin. Yan. Ito po siya, guys. Charan, charan, charan. Yan, yan, yan. Epoch. Okay, yan. Epoch. Epoch. So, siguro mapipilitan natin akong gagamit ng ganito rin, Kadami naman neto. Kayong mga order kaya ang mga ire. Yan. So, na tayo sa isang box. Ngayon, sa isang box naman tayo. Ano kayong laman neto? Saan natin bubuksan ito? Okay. Dito. Air 21. Remove na ito. Ito po pala, inisprayan ko kahapon ng, disinfect po natin bago natin buksan to. Kasi alam nyo na, mahirap nang kung magkaroon ng COVID ngayon. Charan! Charan, charan, charan! Ito. Yehey! Yan po ang laman nyo. Ang ganda ng pagka-package nila. Yan. Yan, palubat na tayo. Gas. 1. Ang dami naman na itong bag na ire. Ayan, dami. From NU skin. Mag-business na rin ba ako? Ha? Jai? Yan. Zion whitening roll-on. Charan charan. 1, 2, 3, 4. At saka meron din po tayong feminine wash. Sa mga kababaihan dyan, gumamit na kayo ng feminine wash. Ayan. Ito. Hindi makita. Basta yun. Ito naman yung Zion whitening natin. Yung clear ka, dali. Ayun, clear. So, kailangan palang itutok. Ito.
Dali, clear. Yan. At, yan. Marami-rami po ito. Yan, ipakita na natin. Huwag na nating labas lahat. Charan, charan. Okay. Tapos na tayo. So, kung gusto nyo pang mag-order, just message JP Bumanghat sa kanyang Facebook account. Yan, magre-reply po yan agad. At hindi ko memorize yung number niya sa ano, kasi marami siyang number. Kaya hindi ko na ibibigay. Bye! Ay, siya nga pala, pahabol. Jai, alam mo na, dapat meron akong commissiones para naman sa pagtulong ko sa iyo. Charot, charot.